guys yung ginawa nating project. Pagkakalawa. Rene, tanggalin mo di takip natin. Yan! Yan! Yan na rin eh. Video makikita. Rene, video na. Toy Story, Google Chrome. May pakay cellphone. Vloggers. Yung isa na sana. Ay, katanong natin pa. Tama? Nagyan mo lang. Ugat ko na. Ugat ka. Nung runay, kung kita ka toy. Nung runay. Nung video ka, magbuhay na ka di cellphone di YouTube. Ay, nagkila ko pa. Ako nga nag-exit ang dinis. Ay, makapit ko na ganyan. Magkakalit dyan. Kaya ayaw ko na uli. Wala ko ka. Okay na, nakikita ko na lang. Ito wala mo kasi. Dati pag naan na pati ka na agam pa pangukulay. Kaya nilagay mo na na. Yan na. Yan na. Hindi, agam pa. Ito ka dati dinis ka na. Pati ka na. Pati mo rin Ano ni balat? Balat? Na, okay. At ito, ito, pakita kayo natin ko. Iyon yun to lang, ito kailang ha. Ito yung main na ha. Main outlet. Lighting. Hindi lang tinakot dapat tao na. Sulat yung umipin-ipin na. Oh, pinipin niya.